Hi guys, may buntag sa tanan. Nakaabot na namin dire sa magsaysay kay gikan naman mi nagpamahaw dito sa nasa terminal dapit kay kamera mi upat. Kanang isa dili man sa tong makaapil ang video no, kaulaw man. So every something else para kay makauli na medyo may sa mga tataod kay na Domingo naman kay para dili may maglangan-langan. Kay kina akong mga kauban kamera mi tulo kay naka picture sa mi dire. Pero kay wala may mga choice. Thank you sa panahon sa I can this your experience kami sa para kay kagalingon man sa mi pero wala nay kanang na so everyday and myself from I can you from this year what's your happen to so para sabi na pala ako ngayon na sayo. So thank you so much more sa mga para makauli din mi kay balag dili mga langan-langan kay o kay init niyo kayo kay para maka kaya ramen sa panahon na kaya sa mga mga kauban bali upat ka buok panahon so panahon good luck sa mga guys, good luck sa panahon, good luck. Take care always. Thank you so much more. Everything you're something else. Bye. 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 Bye bye na kayo guys. Shout out to me mana okay na pro your vlogger. Good luck.